So ayun, good morning mga Koragon. Biyahe naman tayo ngayon ulit ng Bicol. So andito tayo ngayon sa Magsaysay Boulevard. So Manila nga pala yung daan natin ngayon. Sige, wala namang ano dyan eh. Wala namang kanto dyan eh. Mabilis kasi ng stoplight dito sa Magsaysay. Wala na kasi mga ano yan eh. Wala nang mga timer. Shout out sa 1 viewers. Shout out nga pala sa pahinanti ko. Pags Travel, shout out buddy. Shout out buddy, ingat sa biyahe. On cam tayo ngayon kasi nadaan tayo ng Manila. Nandito tayo sa Manila ngayon. Abutan pa yata ako ah. Patay. Kaya pa yan. Maganda ngayon ang daan Manila, hindi tulad na dati na ano, pag ganitong oras, traffic masyado. Ngayon, ang luwag. Kaya maganda rin yung ginawa na ano, yung tawag NLEX connector. Saglit lang, galing ka ng Valenzuela. So, kalahating oras lang, nandito na ako sa ano, Magsaysay. Labas na ako ng ano, Manila. Medyo mabigat yung hatak natin ngayon. Titanic van. Hirap na rin sa ahon tong ano ko. Yung truck ko na to. Pero kaka-calibrate lang nito, yung injection nito. Ewan ko kung anong klaseng pagka-calibrate yung ginawa dito. Parang ano pa rin, sakal. Ito yung natulay ng ano. Ito yung Mabini Bridge. Hindi na tayo dumaan ng ano, ng nagtahan. Sa ilalim na tayo dumaan. Shout out dyan sa 3 viewers. Pabicol tayo ngayon. Ang luwag na ng ano ngayon, luwag na ng Manila. Hindi ko lang alam pagka ginawa yung Skyway ng C5, baka dito lahat yung dadaan ng mga ano, mga truck. Jerwin Hero, shout out pre. Shout out sa'yo pre. 5 million viewers, shout out.
pababa na tayo ng ano, ng Pandakan. Marami pa rin yung kawatan dito ngayon. Lalo dun sa ano, sa Osmeña, nagbalikan yung mga ano doon, mga jumper. Nung nakaraan may nabuntutan ako na truck. Tinalon yung ano, yung cellphone ng driver. Puti, kinabol ng driver. Sabi ko sa kanya, wag mo na habulin, delikado yan. Eh, nakabike yung ano, yung magnanakaw, dalawa. Hinahabol niya, iniiwan niya yung truck sa gitna. Sabi ko, wag mo nang habulin pre, delikado ka dyan. Cellphone lang yan, mapapalitan mo yan. Dito kasi yan mga yan sa ano, sa San Andres, yung mga kawatan na yan eh. San Andres Bukid. Yung mga squatter dyan. Kaya sobrang nakakaya yung Manila. Lalo yung Road 10. Hilpan, ako. Nandito sa Manila yung napakaraming ano, magnanakaw. Ano yung mga tao dito eh, ipot lang ng ipot eh. Ipot lang ng ipot, tapos wala nang mapapakain. Ayun, tuturuan mo ng awat para mabuhay. Ano oras na pumunta ang planta? Di, chinat kita, hindi ka nag-reply. Ay ko, tulog na yata yun. Hindi ako makatulog na kanina. Pag-uwi ko kanina galing may kawayan, nakatulog ako hanggang alas 9, alas 8. Ganun. Hirap na ako makakatulog. Sabi ko, alis na lang tayo. 10 viewers, shout out. Shout out mga buddy. Dito ako banda binato ng mga bata dito, yung nagtatambay dito ng bata. Galing ako ng SM, binato yung side mirror ko, basag. Buti nga lang hindi tinamahan yung windshield. Kung tinamahan yung windshield na ko, malaking problema. Ulit na private na to. May paliko yung trailer, siksik talaga dyan. 16 viewers, shout out. Live lang tayo mga buddy. Yun nga lang, nakakalungkot lang kasi demonetize yung channel natin ngayon. Hindi kumikita. So naghahanap ako mag-aayos nito. Hindi ako marunong mag-ayos nito. Paano may balik yung ano ko? Dito, banda rito, yan, maraming mga jumper dito sa Quirino. Kaya pag dumadaan ako dito, lagi nakalak yung pintuan ko tapos nakasarado yung bintana.
Kasi pag dito nakita ka nila nagsisilpong ka, iikutan yung truck mo niyan. Iikutan yung truck mo, tapos hawakan yung ano mo, door handle mo. Kung mabubuksan, bubuksan nila yan bigla, sabay titirahin yung ano mo, cellphone. Yung mga nagpupunas-punas ng ano dito, windshield. 18 viewers, shout out mga buddy. Dito na tayo sa ano, Quireno. Ayan. Sarap ba yan? Magna cum laude. Yan. Yan mga nagpupunas-punas na yan ng ano, ng wisit. Talaga rin magtitiwala dyan. Bigyan mo na yan. Titirahin ka pa yung na yan. Yan. Yan, boy. Wala rin naman yan, kahit bigyan mo, tataluhin ka pa rin. Kaya hindi ako nagbibigay nito. Hindi pa yung mga matatanda dito na ano, yun, yung binibigyan ko. Pero yung mga malalaki katawan, yung binibigyan. Dito yung mga nagtitimbang dito, alam na nila masikip yung kalsada rito. Dito pa talaga nagpwisto. Minsan talaga yung masikip, doon sila. Nangyari nito, one way na lang. Dito banda tinira yung ano, cellphone ng kabady natin dyan. Nasusundan ko sana ng ganito. Tinalon, tapos nandun yung nakabike ng kasama. Sabay tinakbo na, sumakay sabay. Inaabol niya pa dyan. Sabi ko sa kanya, wag mo na abulin pre. Delikado ka dyan sa looban. May mga ano yan, may mga backup yan dyan mga yan, nakatago lang. Bonsai! Bigat ng karga ni Bani, buti hindi natin ba?
Shout out dyan sa 4 viewers. Isang oras lang nakalabas na tayo ng Manila. Paglagpas natin dyan sa isang stoplight, ano na yan, Nichols na yan eh. So nasa Sticks na tayo. So sobrang bilis na talagang biyahe dito pagka dito ang daan ng Manila. Wala nang ganong traffic eh. Seven viewers, shout out. Pa sana ako pabiyahe ngayon, kaso nga lang may padala sa amin na pyesa ng kasama namin doon na siraan. Nandun pa sila sa Tagkawayan. Kaso parating kami doon, mga hapon na rin. Napakabilis ng biyahe natin ngayon, Oragon. Ayan, papunta ng yan, Pasay. So, flyover na yan. Magallanes flyover. So yan na, SLEX na yan. Pasok na tayo. Viewers, shout out.
service. Villamoor service. Hanggang dyan. Dito sa lugar na to, daming naliligaw na motor. So dito kasi bawal na yung motor dito eh. Ano na to eh, papasok na ng SLEX na to eh. So dapat doon sila sa service road. Napapasarap yung takbo nila, maluwag yung kalsada, nakakadiretso sila dito. Dapat kakanan sila doon sa may Villamoor. Shout out sa 11 viewers. Dito tayo sa ano, sa Kas. Wala na kasing load yung ano namin eh. I-swipe. Kaya dito tayo sa bakit? Pass through. Gusto na tayo ng mababayad sa Gusto Tomas exit. Kasi mag-load dito sa ano namin, paunti-unti, magpadala lang, 2,000. Okay. Ayan. Nakahanda ng ticket, wala na tayong balance eh. May balance pa sana yan kahit mga 100. Okay lang. Checklist naman tayo dito. Checklist. Halos ano, araw-araw na to. Sa gilid kayo sir, baka masagasaan ko kayo eh. Morning sir! Sige po. Kapag wala ka namang violation, okay lang. Kung hindi makakalbo yung gulong mo. So pag dadaan ka dito, kalbo ang gulong mo, kulang yung mga ilaw mo. Okay sir, thank you. Wala tayong violation eh. Ayun. Kung may violation ka dyan, hindi ka na pa-bante. Ano lang naman yan eh. May kalsada rito. May kanal. Kanal na yung sa gitna. Yung dinadaanan ng gulong. Pero delikado yan pagka ano, basa. Baka sumibat yung gulong mo dyan. Yes, next na tayo mga Karagon. Halos 1 oras lang.
C5, C5 ka dadaan, siguro, abutan ka doon 2 oras. Kasi nga doon, pila ka sa truck lane talaga doon. Iwan mo yung dalan doon, wala naman pala silang masahig daw. Ano gagawin, sakit? Wala naman palang masahig. Klase. Tumawag sa akin kanina eh. Albert. Sabi ko nandiyan naman si Chip ah. Mapira yan eh. Utang muna. Yan mahirap pagka nasisiraan. Kung wala ka talagang budget. Bikotan. Ten viewers, shout out. Hirap dyan overtake sa kanan kasi ano eh mga umi-exit galing Bikutan. Minsan yung iba pag galing ng pagka-exit lang pasok agad dito sa second lane, kaya delikado. Shout out kay Destroyer. Driver ng car carrier. Putik na yun. May kanal sa gitna. Gilid.
shortcut. Department. Puta namin nakadali yata ng pader ah. Coca-Cola, Philippines. Viewers, shout out. Alabang na tayo, Alabang. Alabang. Tapon-tapon si Bari ah. Dito talaga ako inantok pagka pumasok ng S-Lex. Ayaw ko naman ganitong kalsada, yung diretsuhan, walang kurbada. Kaya antok talaga ako dito. Best exit. It's just talaga pagka gabi ang biyahe, kalaban mo antok.
ka pa naman pwede ma-clip dito. Kasi pag ma-clip ka dito, titikitan ka ng obstruction. So dapat nga, mayroon sila dito na ano rest area para yung mga inaantok pwede matulog kahit mga 1 oras. Meron din kasi dito malayo din tong ano na to pag galing ka ng Santo Tomas hanggang Nichols, tapos ganito walang kurbada, diretso lang, natamaan ka talaga ng antok. Di ba yung painante ko, malayo na narating nito. Baka nasa Bicol na to Always so bad. Pangit ng load ko ba tabingin. Hirap silipin side mirror yan.
shout out sa 70 viewers. Hindi pa tulog dyan. Shout out sa inyo. Okay. Medyo naglolo ko na yung signal dito. Yeah. Oh. Ay, antukin ako ngayon ah. Hirap kasi hindi kayo pwede matulog dito. Kahit gusto mo matulog dito, hindi pwede. Kaya dapat lalabanan mo talaga yung antok mo dito pagka dito ka sa expressway. Huwag ka na matulog sa bandang Laguna. Gano'n naman talaga yung diskarte ko dito eh. Pag umalis ako ng alas 12, pag nakalabas ako dito, diba, mga Lucena o kaya bypass ng Sariaya, Candelaria, doon ako natutulog, doon ako nagpapaumaga na. O pagising, maganda yung pakiramdam. Saka naman tayo tatakbo ng Mabicol. Mahirap din kasi pagka nabutang ka ng liwanag tapos wala ka pang tulog, mainit, masakit sa ulo. Kaya yung ginagawa ko dito, lalabas lang ako dito banda sa Islex. Nakarating ako ng Laguna, Quezon Province. Doon ako natutulog, doon ako nagpapaumaga. Tapos ito idadating namin ng gabi doon sa Pili. So doon naman ako matutulog na magdamag. Takbo naman ako ng kinaumagahan para dating dito sa Valenzuela gabi naman, hindi gaanong traffic. Saka yung diesel namin dito, itong full tank ng tangke, balikan na yan. Kailangan mapaabot mo yun sa balikan na yung sa full tank. Kaya hindi ako tumatakbo dito ng bandang San Pablo. Tapos lulusot ako dito sa Manila ng araw. Lalo pag araw ng Biyernes, Sabado, ganyan, Linggo, traffic dito. Baliktad na nga yan pag Linggo. Sus, grabe traffic. Dati yung Linggo ang luwag niya. Ngayon ang Linggo ng traffic.
ginagawa sa SLEX na to, daming hams. Expressway, daming hams. Daming butas. Ayan. San Miguel Corporation. Shout out sa 7 viewers. Yan, salamat sa mga nagtatambay dyan, mga yan, leader. Salamat sa mga nagtatambay dyan, Colorado. Kahit pa paano, may kausap ako. May kausap ako para hindi ako makatulog. Dahil inaantok na talaga ako. Dito lang naman ako inaantok pagdating dito sa kahabaan ng ano na to. Diretsong kalsada. Pagkalabas ko dito, mawawala na antok. Mamplasan, Santa Rosa, Laguna. So ito Laguna na to eh. Lugar na to eh. Sobrang lawak din ng ano ng lugar ng ano Laguna.
Nagre-reconnect na yung signal natin mga idol. Ang ibig sabihin niyan, dito na tayo sa probinsya. Kung saan walang signal. Sa lahat ng nagawa, ikaw lang ang tama. Bigla pang nawala. Tao lang ako. May kainaan pagdating sa mga tuso. Sana'y patawarin mo. Dahil paano kung ayaw mo na? Paano ba mag-isa? Kung nasanay ng aking umikot lang sa'yo, paano bang limot kita? Kung puso'y hinahanap ka, turuan mo naman ako. Ay di alam kung paano ikabalik ang dati mong ngiti. Ay napagsisisi dahil di ko alam kung paano kung ayaw na? Paano ba mag-isa? Nang nasanay ng aking mundo na umikot lang sa'yo, paano bang limutin ka? Puso'y hinahanap ka, turuan mo naman ako. Dahil di alam kung paano. At kung may babalik ulan ating nakaraan, hindi na sana sinayang. Tohog! Tao lang ako. May kainaan pagdating sa mga gusto ko. Ay patawarin mo dahil di ko alam kung paano. Okay, nasa Kalamba na tayo.
more viewers. Salamat sa pagtambay mga idol. So siguro hanggang pag-exit lang tayo kasi baka wala ng signal dito sa ano. Pagdating ng Santo Tomas. Grabe pa. Hindi rin talaga biro kung biyahero sa gabi. Talagang matindi ang kalaban natin. Grabe yung kalsada dyan, puro butas. Umahon ka na nga, puro butas yung dadaanan mo. Ako, hirap ka na nga umahon, di ba? Tapos ano pa, tasbook.
Totos talaga.
Okay, pa-exit na tayo ng Santo Tomas, Batangas. Ala. Putik na yan. Nasaan yun? Park. Uy. Wala yung card natin. Nandun pala yung mabi. Ay, naku. Hindi pala na ibalik sa akin. Ayan talaga tayo nito. Hindi na ibalik. Nagpalod sana ako, wala. Hindi na ibalik yung mga yung card kanina. Balance pa eh. Naubos. Balance pa nga eh. Marami pa eh. Binigay nung ano, walang binigay yung lady guard ng car, di ba? Sabi ng mga yata, parang nandun sa kung nasa kanya. Nangyari. Pinang lady guard na to eh. Baka mayroon doon sa ano, envelope eh. Tingnan mo nga dyan sa envelope natin, baka nandyan. Dyan. Ha? Nandyan? Wala? Kapain mo, Mikey.
lagay. Oversize load. Santo Tomas City. Flat yata tayo ah. Silipin mo nga yung gulong natin dyan sa ano, tractor. Tawag yan, flat. Silipin mo yung gulong natin sa atin. Ha? Traktor ba? Tingnan mo lang kung dapa. Wala. Silipin mo lang. Wala. Kapi, balik kapi.
Okay, magkina tayo sa nandyan. Shoutout sa 4 viewers. Ngayon, mag-end na tayo mga Koragon. Kasi lobat na yung ano ko. Lobat na yung cellphone ko. Ang bilis na kasi malubat nito. Yan, bye bye sa mga nandyan.